Roof cam. Pinapunta ko sa view deck yung owner niya. Anxiety to, hindi to aggression. Pag nandiyan lang talaga, gusto niya naging kasama ko. Nag-lead lang siya sa aggression kasi lumayo yung mami niya. Pero nakita mo, walang tigil sa kakabark. Papi siya, pinatrain namin. Pero that was when he was 5 months old. Protection training po. Ano lang po, obedience. Iniwan siya doon, tapos ano. Opo, 3 months. Mm. Kailangan lang malaman niya na he can be a dog here. Okay. Nakita mo, kumalma. Kaya siya kumalma kasi hinahayaan natin gamitin niya yung ilong niya kaya sa tignan ng tignan mami niya. Nakahiga na kami nung husband ko. Siya nasa crew. Tapos, tumayo yung husband ko, pumunta lang sa CR. Pagbalik niya, he approached the bed. He started barking. Kasi na ayaw niya lumabag yung husband ko. Ngayon, sinasaway niya, ayaw tumigil sa katahol. Hinawakan niya yung bibig. Tapos pinapa, parang sinubukan niya ipasubmit physically. Lumaban. Kinagat niya. Tataka siya, bakit ganito yung frame of mind ng aso? Hindi siya lumalapit. Ayan, kahit tinataw lang siya, si Puting umaamoy. Umaamoy sa hangin. Siya hindi umaamoy. Ang problem dito, hindi siya na-allow umamoy. Nawala yung pagiging aso niya. Ngayon, tumahol si Puting saying, a dog anxious. Puting, come here. Okay lang yan. Answer yan dito sa anxiety nito. Come here, Pati. Oo, oh, ayun. Daddy ka nga nandiyan. Come here. Come here, Pati. Come here. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go, Pati. Come here. Let's go, Pati. Come here. Amoy mo na. Yan. Go. Very good, Pati. Very good, Pati. Nice one, Pati. Good job, Pati. Very good, Pati. Very good, Pati. Very good, Pati. Very good, Pati. Good job, Pati. One more, Pati. Oh, I know. Don't worry. Pating, come here. Go inside, Pating. Balik ko lang. Wala pang exercise yan, eh? Until he knows, I'm allowing but not reaching. Matalino yung aso mo. Ang problema, napupuno ng anxiety yung utak niya. Time until makapag-decide siya. Napapansin mo, walang correction? Makapag-decide siya na anxiety is not needed around you. So relax. Oh, balik ulit. Kasi nagmamadali siya. Yung simpleng bagay na yon, Daisy. Yung nagpagmamadali niya sa'yo, yun yung magdadala nun. Saka ito ang nangyayari. Pansinin mo. Okay? Ire-relax ko yung gabay. Ano nga ba ang gabay? Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak LZ. Pwede kayong umorder ng gabay sa aking Shopee at resellers. Available din ang t-shirt ni Tatang, Inka, Ponpon, and Pasing. Ako ay naawa dun sa anxiety niya. Hindi siya yung aso na dapat na maging ganito. Pero hindi kita sinisisi kasi pandemic dog siya. Malamang yung early age niya, hindi siya nakalabas. Ang problema doon sa mga dog owners, kapag may anxiety, natututo tayo na yung tumatahol na ganyan, sawayin lang ng sawayin. Hindi. Sawayin mo ng sawayin, binigyan mo pa rin siyang atensyon. Kaya niya lalong gagawin. Ngayon, hindi mo siya binibigyan ng atensyon. Bahala ka sa buhay mo. Pero, kapag natapos yan, ibibigyan ko lahat ng gusto mo. Anxiety yun. Tandaan mo, pack-oriented sila.
alam nila kailangan nila kasama yung mga pamilya nila. Ang problema, we're living in a civilized world that sometimes you need to go out. So yung going out and coming in na sinasalubong ka ng matindi ng aso mo, that's bad. Yung narinig kayo tumawal sa taas, nandun yung tatlo. Diba? So, hindi sila dapat ma-excite. Wala siyang trigger kay pating. Ang trigger niya kapag hawak mo, tapos may aso. Kasi hindi siya aamin ni pating kung mag-aggressive siya. Higang to, ayaw ko. Yan ang higang gusto ko. Anong difference doon, sir? Magkaiba yung, ito yung canine training na nakaganyan. Uh-oh. Parang ready kang tumayo. Alert na ako. Ito, mas relax. Ganun pa yun. Kung komportable siyang ganyan, ngayon ako mag-aalaw na lumapit sa'yo. With cam. That's the movement. Kailangan kong nasa yung treats. Papabigyan ko si Daisy ng treats kay pating para makita rin niya kasama ng tao, even dogs are allowed to be in your space. Revert mo. So, pating, come here, pating. So you can give pating. Just give pating. Dito, come here, pating. Come here. Oops, kita mo? Kita mo nangyari? Kasi may lalapit na aso sa'yo? Balikan mo muna siya, address mo muna siya. Down. You need to address that because there's another dog in your vicinity. Kuya, ikaw, bigyan mo rin si pating. Pwede mong bigyan yan? Yan, yan lang. Sige, pwede mong bigyan yan. Ayan. Kahit sino yan, tatanggapin yan. O, ayan. Ayan, nakita mo yung whining? Nakita mo? Diba? So, yun yung source na yun. Kaya siya nagagalit sa ibang aso. It's because he thinks that there shouldn't be dogs allowed in your space. So, kita mo. Pakita mo ulit. Samahan mo ng himas. Sabay ganyan. Okay? So, ay narinig mo? Yes. Pero I hope it makes sense to you. Yes. Diba? Grabe, consumed siya ng anxiety, mga tropa. Gusto lang natin ipakita na babalik lang kami sa'yo kung kumalma ka na. So, titiisin lang natin yung pagtayo dito. Pero ang laking bagay niyan sa kanya. The breathing is good. Hindi yung breathing na yan, hindi ibig sabihin pag nakikita mong ganyan, hindi ibig sabihin pagod yan. Ibig sabihin niya maligalig. Iba yung pagod. Yung pagod, mas malalim. Yan, maligalig. Kita mo? Doon na pupunta yung whining na yun. Okay? So, antay lang tayo. Kita mo si Pasing, lapit na nanlapit sa'yo, nanghihingi na. Okay? But, antay lang. Diretso balik sa upuan. Oops! Balik sa upuan. Balik sa upuan. Pero nakita mo, dinadirect niya yung katawan niya from here, nasan si mami. Ay, bumalik na sila. Kailangan mabawasan yun. With cam. Almost perfect dog na siya. Kailangan niya lang hindi maging one-man dog. Nagiging one-man dog siya. Kung halimbawa, ikaw lang. So, ganun yung nangyayari. Pero tignan mo, hindi mapakali ngayon. Okay? Pero pag humiga siyang ganyan, isa-isa tayong babalik. Gusto ko yung hindi mo nakakakilala sa kanya. Balik ka nga, mahal ko. Pag hawak mo ng gate tapos nag-wine, huwag mong ituloy ha, bumalik ka dito ha. So, yung sa'yo, kinagat ka sa kamay. Sir, dito po, sa braso. Atake yun, sir. Hindi lang basta kagat. Paano atake? He tried to attack him. Sa... Patingin. Patingin na sa likod. Ayan lang. Kasi yung nag-keloid. Naabot niya yung malaking teddy bear na i-block niya sa sarili niya. Pero ilang beses siyang bumalik to bite me. Huh? Five times? Yes. Bakit? Unang kagat niya. Nasa upuan kasi siya, tapos nakagano na akong upuan, naka-elevate. Tapos ganun ko, unang kagat niya, gumano na ako. Oo. Naan ako dito, kundi kasi nangyayon ko siya. Oo. Yung pangalawa, doon naman yung mas mula dito. So, yung pangatlo, nakita ko yung tibibir, yung pinagsangga. Balik ka, Jane. Kahit yung sa husband ko, sir, parang he tried to bite. Pero wala siya nun. Sino ba? Siya. Wala ako.
Silang dalawa lang. Okay, tapos yung sa husband mo? Nasa room kami, madaling araw. Actually, tinalabas siya. Kakagaling lang nila nag-party. So they're okay, perfectly fine. Adam can walk him without pulling or anything. Bumalik sila sa loob, and then he was tired, nasa floor na siya. Tapos ako, tsaka si Adam, we were laying in bed. And then Adam went to the bathroom. It's in the same room. Adam went to the bathroom. Paglabas ni Adam ng bathroom, Captain was already laying with me. And he started barking at Adam. Oh. Barking and growling. Tapos, Adam kept on telling him, no, Cap, no, no, no. He didn't listen. So, ang ginawa ni Adam, hinuwakan niya yung mouth ni Cap. And he tried to pin Captain down. And lumaban si Cap. So, he tried to bite Adam the first time. He didn't get Adam. And then, he quickly released. And then, he back up. Tapos, inatake niya talaga. Saan tumama na? No, sa kamay na. And then, ano na? Pinakawala na. Pinakawala niya ulit. Tapos, bumalik siya. Siguro, 4 times siyang bumalik. Eh, paano siya tumigil? Good thing, Adam is big. So, Adam was able to pin him down. Tapos, nung nag-wrestling na sila eh, they ended up sa bathroom. So, nung napin na siya ni Adam, ano, sabi ni Adam, hawakan ko daw yung door. And then, parang pinush niya si Captain palayo. And then, tumakbo si Adam palabas. And then, we closed the door. Ah, so hindi natapos yung pin down ng okay. Yes. Hindi rin yung sa'yo, paano nakawala sa'yo? Sino, may iba nang humawak? Parang na-realize niya yung mali yun. Tapos pumunta siya sa isang... He back away? Kusa? Saan siya pumunta? Parang nag-stay na siya. Nag-growl na lang, hindi nawak. Ano? Ang ibig sabihin nun, na-insist niya kung ano yung gusto niya. Kapag ganun, hindi ako pumapayag. So, balik ka muna doon. Huwag niyong pansinin. Walang whining? Tama? So, this is because we are... teaching the dog, anxiety is never good. Lahat ng pinoproblema mo, yung pagiging anxious niya, yung biglang nagiging alert, maligalig, lahat ng kagat na yon, yung kagat sa kanya, anxious siya kasi ayaw niya magpatali, maligalig siya. Okay? So I need to redirect. Nung pagkagat sa kanya, nag-move pa siya lalo, ginawa pa ulit. Walang whining? Balik. Diretso lang dun sa ano, sa upuan mo. Dead ma lang. Oo, dead ma lang. Tingnan ko, mahal ko, ang tatayo ah. Ay, kabilang side. Sa tabi ni Junti. Ignore. Huwag mong tingnan yan. Ignore. Sa'yo bumalik. Sa'yo kay Junti ba bumalik? Sa'yo bumalik yung whining. Pero si Daisy never pa niya inulit yan. Ngayon, inuulit ni Daisy na ma-assert niya talaga. Stop, Daisy. How does it feel now? Yes. Better, di ba? Na walang ano? It feels better that way na, okay, but you did it thrice, but eventually, your dog would learn that when you move away, it means that you're just moving away. Balik lang sa kanya. Sa harap lang niya. Ignore lang. Tayo ka lang. Dito ka lang. Harap. Galing! Let's go. Like kayo and follow sa Facebook and Instagram, The Pinoy Dog Whisperer, and subscribe sa YouTube channel, Lestres Zapanta.